Samantala, ilang Pangasinense iginit naman po ang taimtim na pagdarasal ngayong Kwaresma. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Iginiit ng ilang Pangasinense ang taimtim na pagdadasal at paghingi ng kapatawaran ngayong Kwaresma. Ilan sa mga ito, ipinapanalangin ang malakas na pangangatawan dahil sa mga umuusbong na mga bagong sakit para na rin sa kaligtasan ng kanilang mahal sa buhay. Habang ang ilan, Kasi sa katayam yung magsilsulama yung pun sabi siya mana tricycle. Yung sa issue sa yung kay Duterte para hindi na 'di ba yung mga tao kasi baka magkaroon pa ng gulo po. binigyang diin naman ng ilan ng tamang panahon upang magnilay-nilay para mapatawad sa mga nagawang kasalanan. Isa umano ito sa pag-alala sa lahat ng mga sakripisyo at pagmamahal na inialay ng may kapal kaya nararapat lamang umano na pagtibayin ang koneksyon at komunikasyon sa Diyos. Dagdag ng mga ito, hindi umano dapat tumigil ang mga tao sa panalangin dahil madalas ay dasal ang tugon sa kahit anong problemang kinakaharap. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.